Tayo na po mga minamalay tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dati natin po minamangaral, ating brother preacher, Brother Buboy Nier. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Jobs. Our beloved elder, let us pray. Praise the Lord. O budagilan mo pagpala namin Diyos, sa namin sa langit, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Muli sa maghapon ang aming marubdob o sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsamba ay aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo na pagkalubos sa amin, pangsama-sama sa lugar na ito, sa samba, sa espiritu at katotohanan. Salamat sa unang yugto, mga nagawaing nilangisan, ang mga pagpupuri, mga patutuong inihayag na yung mga anak, ang mga awitin ng mga awit, pinadamas sa amin na patamis, na presensya. Hanggang sa katapatan, patuloy na nagtatapat ang iyong mga anak sa pagbibigay. At muli, narito kami sa pag-aaral ng mga salita, ngunit kami muna nanikluhod, dumudulog sa trono ng iyong biyaya sa kalangitan upang humingi ng kaabagan, humingi ng pagpapatawad, paglilinis, paghuhugas, sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamalit, mga pagkakasala. Langisan niyo po yung mga salita sa akin wala pong magagawa. At hinihiling ko po na buksan ang mga pangunawa at kaisipan, iniibig ng mga kapatiran. Lalo ng mga beloved visitors, beloved webcast viewers sa YouTube at Facebook. Sa unang dalangin ng iyong propeta, our dearly beloved pastor, Evangelist Will Distrad Almeida, their beloved children, we bind the power of darkness, di mo yung mga hadlang sa pangalan ni Jesus. Anoint thy word of God. In Jesus' name, amen and amen. See, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ang sabay-sabay ang ating malapangin na minamahal. Praise the Lord. Huwag tayong makisabay sa init ng panahon at tuyuhoy ng hangin. Baka tulugan lang ninyo yung ating pag-aralan. Amen. Talagang kinakailangan tayo po'y magising. Palakpakan natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo po'y ito sa pusong bumabati na ipagmamahal sa ating dearly beloved, honorable parents in the Lord. We are now together with the Lord. Our dearly beloved evangelist Will Distrad Almeida and Assistant Pastor Lina Comon Almeida. At siyempre po, patuloy nating binabati na may pagmamahal ang kalimbuting mga anak, mga apo, mga manugang, at sa lahat ng ating mga beloved workers, elders, preachers, mga awit, mga manunugtog, walang mahal mga kapatiran, datihan at baguhan, welcome sa mga beloved visitors. Ngayon lang natin nakakasama, ngunit ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay muli nating inuukol sa ating Diyos na buhay, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nung araw, maminamahal, ako'y isa sa nakukulitan sa mahal na pastor na bakit palagi tayong pinapapalakpak, palagi tayong pinasisigaw ng hallelujah, praise the Lord. Ngayon ko naintindihan na ang pananambahan, lalo na ang pakikinig ng Ibanghilyo ng Kaligtasan na walang response, ay para na rin tinutulugan. At hindi kaya biro yung magsasalita dito, mga minamahal. Amen. Amen. Kaya kinakailangan ang inyong pagsang-ayon, ang inyong pong pakikiisa ay at pong magkikita sa inyong matunog na palakpak. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Pati yung pagpipraise the Lord, pagka mahina ang praise the Lord, sabi ng mga pastor, hindi ko marinig. Lakasan ninyo. So, lakasan po natin dahil ang ating pong pinupuri dito ay wala namang iba, kundi ang ating mahal na Panginoon. Amen. Wala naman tayong pinaparangalan dito dahil pareho tayo nagpaparangal sa ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po sa Isaiah chapter 55 verse 8 and 9, atin pong pag-usapan ng the wise and brilliant God above all. Isang quotation or quote ng ating
minamahal at ginagalang, the first Filipino judge ng New Jersey, ating beloved Uncle Charlo, Judge Charlo Almeda. Ang sabi niya, maminamahal, hindi ko makalimutan ito, no matter how brilliant is the wine is, swine, baboy. Sabi dito, they cannot penetrate the wisdom and understanding of a man. So neither is the man or woman, no matter how brilliant we are, we cannot penetrate the wisdom and understanding of our loving and living God. Ito po, minamahal, ay talagang kotisyon, maayos at magandang pananalita ng intelihenting tao na dapat intindihin ng mainam ng mga anak ng Diyos. Kindly, pakibasa po ang talata dahil may kaugnayan po ito sa atin pong pag-aaralan. Ang sabi nga dito, the wise and brilliant God above all. Praise the Lord. Kindly, praise God. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Isaias, Kapitulo 55, ang talata po ay 8 hanggang 9. Ganito po sasabi, sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip, o ang inyong mga lakad ay aking mga lakad, sabi ng Panginoon. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad, at ang aking pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Pagpalain po ng mga Panginoon ang kanyang mga salita nating binasa. Sinabi rito sa English, for my thoughts are not your thoughts, neither my ways are your ways, saith the Lord. For as the heaven are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Di po ba napakagaling ng kotisyon ng isang kauna-unahang judge ng Amerika, Filipino judge ng Amerika, na kailanman ang tao ay hindi matarok ang isip ng Diyos. Dahil inahalimbawa niya yung baboy, na gaano man daw katalino ng baboy, pinapataba, pinapakain araw-araw. Di niya alam na kasunod na araw, siya na ibibinta, siya na kakatayin, siya na kakainin ng tao. Ganon daw maminamahal ang kaisipan ng Diyos sa kaisipan ng tao. Anong kaugnayan ito sa ating pag-uusapan? Ang ibig sabihin, matalino at hindi matarok ang kaisipan ng Diyos na minsan ang tao ay nagmamagaling na. Dahil mayroon na tayong natutunan dahil tayo nakapag-aral, medyo matagal na tayo naglilingkod sa ating mahal na Panginoon, binabaliwala na natin ang ating mga mangangaral, lalo na kapag hindi natin gusto. Kapag tayo po'y nabuburing sa tuno ng pananalita, minsan, maminamahal, hindi na tayo kontento. Kaya nga, ayaw natin dumalo ng Miyerkules. Ayaw natin mag-overnight. Gusto natin Sunday. Para bagang mas superior na tayo sa Diyos. Pero maminamahal, binasa natin ang talata. Nang sabi rito, ang kaisipan ng Diyos ay kailanman hindi kaisipan ng tao. Mataas! Matalino, hindi matarok ang kaisipan ng Diyos. Kung pag-usapan lamang natin ang katalinuhan, walang makatarok sa katalinuhan ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya anuman maminamahal ang ating natutunan ngayon, kahit ikaw pa ay may naabot na mataas na antas ng pinag-aralan, ikaw man ay presidente ng Pilipinas ng buong mundo, ikaw man ay matalino, tulad ngayon, itong mga nangyayari ngayon na pagsiklab, maaaring ito na ang mitsa ng Third World War. Dahil sa katalinuhan ng tao, talagang umiimbento sila ng talagang weapon of mass destruction. Akala ng tao, talagang magaling na sila. Pero maminamahal, magsalita ang salita ng Diyos sa araw na ito, kung saan lang tayo. Ano lang talaga ang ating matarok? Saan lang talaga tayo? Dahil marami na ngayon, maminamahal, binabaliwala ang mga aral. Binabaliwala
ang mga iniwang aral, ligasiya ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, dahil tayo nagdudunong-dunungan na. Anong sinabi, maminamahal, ng aklat ng unang Korinto? Kabanatang 3, talatang 19 hanggang 28. Kindly, praise the Lord. 1 Corinthians chapter 3 verse 19 up to 23. Din pakihanda po ang 1 Corinthians chapter 1 verse 25 up to 31. Isulat din yung maminamahal para ma-review natin. Ulitin ko po ang ating pinag-usapan, the wise and brilliant God above all. Kindly. Dito po sa aklat, unang-unang Korinto, sa kabanata po ay 3, talata po ay 19 hanggang 28. Sapagkat ang karunungan ng sanglibutang ito ay kamangmangan sa Diyos. Sapagkat nasusulat, hinuhuli niya ang marurunong sa kanilang kasusuhan. At muli, nalalaman ng Panginoon ang pangangatwiran ng marurunong, na pawang walang kabuluhan. Kaya't huwag ipagmamapuri ninuman sa mga tao, sapagkat ang lahat ng mga bagay ay sa inyo. Kahit si Pablo, kahit si Apolos, kahit si Cephas, kahit ang sanglibutan, kahit ang buhay, kahit ang kamatayan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, lahat ay sa inyo. At kayo'y kay Kristo at si Kristo ay sa Diyos. Amen. 1 Corinthians chapter 1 verses 25 up to 31. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 1, talata po ay 25 hanggang 31. Sapagkat ang kamangmangan ng Diyos ay lalong marunong kaysa mga tao, at ang kahinaan ng Diyos ay lalong malakas kaysa sa mga tao. Sapagkat masdan ninyo ang sa inyo'y pagkatawag, mga kapatid, na hindi ang maraming marurunong ayon sa laman, hindi ang maraming may kapangyarihan, hindi ang maraming mahal na tao ang mga tinawag, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas, at ang mga bagay na mababa ng sanglibutan, at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga, upang walang laman na magmapuri sa harapan ng Diyos. Datapwat sa Kanya, kayo'y nangasa kay Kristo Jesus, na sa atin ay ginawang karunungang mula sa Diyos, at katuwiran at kabanalan at katubusan, na ayon sa nasusulat, ang nagmamapuri ay magmapuri sa Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya tingnan niyo mga minamahal, kung ating titingnan itong ating binasang mga talata, ano ang tao sa harapan ng Diyos? Sabi nga ng banal na kasulatan, tayo mga alikabok lamang sa paningin ng Diyos. Tayo'y mga inanyuan lamang na larawan na walang may pagmamalaki sa lumikha. Ngunit, bakit dumarating ang pagkakataon, maminamahal, na parang tayo po ay mas mataas pa sa Diyos? Tayo'y nagmamarunong ng mas marunong pa tayo sa mahal na Panginoon. Kahit anong saway, nakita ninyo yung mga pangangaral, tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, na yung mga linggo lang dumadalo, hindi ninyo naririnig. Kaya hinahamon ko kayo na dumalo kayo ng Miyerkules at mag-overnight kayo para matuto kayo. Marami kayong matutunan sa salita ng Diyos. Dahil ang sabi ng ating binasang talata, lahat ng bagay na sa sanlibutan ay kamangmangan sa harapan ng Diyos. Walang kwenta sa harapan ng Diyos. Kahit aabot pa, maminamahal, sa langit ang pag-aaral ng tao. Ginawa na yan ng mga Israelita nung araw. Kaya nga yung Tore ni Babil, bumagsak po yun. Kaya hindi na tayo nagkakaintindihan. Kahit sa Pilipinas, ilang libo ang dialect sa Pilipinas. Napakarami. Hindi tayo nagkakaintindihan. Maliban na lang kung tayo magtatagalog, mag-i-English. Pero kung hindi tayo magkaintindihan, hindi tayo magkaunawaan. Kaya nga, maminamahal, itong mga talatang ito
ay nagpapahayag lamang kung gaano kalayo ang Diyos at ang tao. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tanong, bakit ngayon maminamahal? Lagi tayong pinaalalahanan. Lalo na tayo maminamahal na mga nandito na sa dulang. Magmula sa ating kagalang-galang at minamahal na pastor, mga beloved children nila, lahat ng mga manggagawa, lahat ng ating mga helps, lahat ng mga awit, mga manunugtog, hindi lamang ang mga kapatiran, maminamahal. Hallelujah. Bakit pinaalalahanan tayo palagi? Ang mga mangangaral, maminamahal, ay halos lumalabas na yung litid sa pangangaral, mga anak, mga Kristiyano, mga mananampalataya, sumunod kayo sa lahat ng mga palatuntunan ng ating mahal na Panginoon dahil ito ay kanyang palatuntunan na ipinasunod sa atin na kinakailangan nating gawin dahil kapag hindi natin ito gagawin, ang impyerno ay nag-antay na sa atin. Bakit hindi tayo nakikinig? Bakit binabaliwala natin? Minsan tinatawanan pa natin, narinig ko na yan. Alam ko na yan. Alam mo na pala eh. Narinig mo na pala. Bakit hindi mo pa ginagawa? Ano tayo sa paningin ng mahal na Panginoon? Di totoo ang ating binasang talata. Ang ating pagiging at marunong, yung ating pagiging pagdudunong-dunungan ay walang kwenta sa Kanya. Pinapahiya nga daw niya, maminamahal, ang mga malalakas na bagay. Katulad niyan, maminamahal, malalakas daw ang kanilang mga gamit para pumuksa sa tao. Mga weapon of mass destruction. Talagang pinag-aralan, ginagastusan, bilyon-bilyon, trilyon-trilyon ang ginastos. Samantalang simple lang ang hinihiling ng ating mahal na Panginoon sa sangkatauhan. Kilalanin siya, paglingkuran siya, sundin ang kanyang mga pinag-uutos, pakinggan ang kanyang mga salita. Ikaw na nakikinig ng kanyang mga salita, bakit nakikinig ka lang, hindi mo ginagawa ang iyong pinakikinggan? Amen? Amen? Nagagalit pa tayo kapag tayo sinasaktan ng mga mangangaral. Amen? Amen? Kapag tayo napapangaralan, tayo po'y nagagalit pa. Siyempre po, mayroon pong consequences. Kapag tayo lumabag, dahil mayroon tayong patakaran. May patakaran ng mahal na Panginoon. Hindi tayo katulad ng mga pangangaral, maminamahal, once you are saved forever. Wala po sa Biblia yan. Ang gusto ng ating mahal na Panginoon, work out your own salvation with fear and trembling. Ipagtrabaho mo yung kaligtasan para ikay makapasok sa makipot na daan patungo sa buhay na walang hanggan. Dahil malapad ang daan patungong impyerno. Amen. Amen. Sabi ng ilan, sabi ng iba, sabi ng mga nagdududong-dunungan, alam na namin yan, alam mo na pala. Di dapat ikaw na ang tagapagsalita dito. Hanggang ngayon, tagapakinig ka pa rin. Dahil hanggang pakinig ka lang, hindi mo ginagawa yung pinakikinggan mo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sinabi ng 1 John, chapter 2, verse 15 up to 9:10, ito po, sisintruhan natin ang ating pag-uusapan. Sinabi rito, maminamahal, pakibasa po ang mga talata, at pakihanda ang Hebrew, chapter 12, verse 1 and 2. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang 1, sa kabanata po ay 2, talatay 15 hanggang 19. Huwag ninyong ibigin ang sanglibutan, ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sinuman ay umiibig sa sanglibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat na nangasa sanglibutan, ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. At ang sanglibutan ay lumilipas at ang mga masamang pita niyaon. Datapwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Mumunting mga anak, ito ang uling oras. At gaya ng inyong narinig na darating ang Antikristo. Kahit ngayon ay lumitaw. Hanggang 17 lang. Amen. Palakpakan po muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
Tatlo po ang binabanggit dito. Lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Lagi kasi nating naririnig sa mga mangangaral. Kaya ang atin pong sinusunod ay yung ating naririnig na minsan ginagawa ng mga mangangaral dahil ang ating tinitingnan ay ang mga mangangaral. Ulitin ko po, para hindi tayo malito. Minsan, naririnig kasi natin sa mga mangangaral ang kanyang ipinapangaral. Minsan hindi natin sinusunod dahil mayroon tayong istilong sinusundan. Minsan maminamahal, ang sinasabi ng mga ngaral, hindi natin pinaniwalaan. Dahil ang ating sinasabi, sila ang nangangaral. Hindi ginagawa. Hindi po gaya-gaya. Ulitin ko po. Last time na ako'y tumayo, sinabi ko na ito. Sa paglilingkod sa Diyos, hindi po ito gaya-gaya. Hindi po natin pwedeng gayahin ang mga mangangaral. Hindi natin pwedeng gayahin ang ating kagalang-galang na pastor, ating beloved Mama Dear, ang kanilang mga beloved children. Pwede natin gayahin ang kanilang mga ginagawa, yung ginagawa nilang nakakabuti sa atin. Pero yung hindi nakakabuti, bakit natin gayahin? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Nangaral dito, nagsalita dito. Huwag kayong mag-absent. Tuwing Miyerkules, nandito kayo. Biyernes, mag-overnight kayo. Hindi lang Sunday. Pagdating ng Miyerkules, yung nagsalita, wala na. Hindi dumalo. Bakit natin sila gayahin? Anong sinabi ko, Hebrew, chapter 12, verse 1 and 2. Hindi kasi nabasa kanina. Ang sinabi rito, look unto Jesus for He is the author and finisher of our faith. Kindly, pakibasa. Dito po sa Hebreo Kapitulo 12, versikulo 1 hanggang 2. Kaya't yamang nakukubkub tayo ng makapal na bilang ng mga saksi, itabi namang walang liwag ang bawat pasan at ang pagkakasalang pumipigil sa atin at ating takbuhing may pagtitiis, ang takbuhing inilagay sa harapan natin sa Diyos, na masdan natin si Jesus na gumagawa ng sumakdal ng ating pananampalataya na siya dahil sa kagalakang inilagay sa harapan niya ay nagtiis ng cross na walang bahala ang kahihiyan. Amen. Tingnan niyo, maminamahal. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Bakit natin titingnan? Bakit natin, maminamahal, sinusundan ang mga mangangaral na nagsasalita nito? Ang sabi ko kanina, sinabi po ng Pilipos 2:12, ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Kapag hindi pala dadalo yung ating mga mangangaral, hindi tayo dadalo. Ang kaligtasan dito ang ating pinag-uusapan. Kinakailangan may maintenance tayo. Kinakailangan ma-maintain po natin ang ating spiritual standard. Kung late yung ating mga tumatayo, magli-late din tayo. Dahil kung mga nangasiwa ka, nangunguna nga, late. Sila ba ang sinabi ng Biblia ang ating titingnan? Ang sabi ng Biblia, look unto Jesus, for He is the author and finisher of your faith. Tingnan mo si Jesus, siya lamang tagapagtapos ng iyong pananampalataya. Isan kasi maminamahal, yung sinabing lust of the eye, lust of the flesh. Yung mata kasi, makasalanan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lust of the flesh, ang laman kasi, makasalanan. Amen. Amen. Tanggalin natin yung kasi. Ang mata at ang laman ay makasalanan. So kinakailangan, alamin mo ito, na hindi tayo pwedeng tumingin, hallelujah, pwede tayong makinig sa mga mangangaral, pero wag tayong tumingin, wag tayo maminamahal, sumunod sa kanilang ginagawa, kung halimbawa, ang kanyang ginagawa ay hindi na ayon sa kanyang ipinangaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Dahil magmula nung ipinanganak ang ministeryong ito, ang ating minamahal at kagalang-galang na pastor, nakikitaan natin ang kumplitong halimbawa kung paano niya ipinagtrabaho ang kanyang kaligtasan, paano niya tinuro ang tama
at maayos na paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen? Kahit hindi na kaya ng kanyang katawan, nag-overnight siya. Dumadalo siya ng Miyerkules. Kaya nga, ang kanyang sasakyan, hindi na siya makalakad. Pinapaikot-ikot niya sa Amoranto para makita ang mga kapatiran. Dahil ang kanyang kalakasan ay makita ang mga Kristiyanong mainit na naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Mainit na nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Minsan tinitingnan natin, iba na kasing ginagawa ng aking mga manggagawa, iba na kasi ang ginagawa ng aking mga ngaral, iba na kasi ang nakikita ko, hindi na tama. Pero yung kanyang pinangangaral, dahil ayon sa salita ng Diyos, tama. Bakit mo gagawin yung kanyang ginagawa? Kung ayaw niya ng langit, dahil gusto niya palagi siyang late, gusto niya palagi pagdating dito, ano na lang kanyang gampanan, gampanan niya, aba maminamahal. Huwag mong tularan yan. Dahil ang hinihiling ng mahal na Panginoon, sabi nga ng banal na kasulatan, 7 araw ang binibigay ko sa iyo, ang 6 na araw gumawa ka, yung 1 araw ipinid mo para sa akin. Matalino ang propeta ng Diyos. Ang propeta ng Diyos, dinidivide po niya, yun pong 1 araw na 24 hours. Kaya mayroon siyang inilaan na Miyerkules, ilang oras yan. Overnight, ilang oras yan. Sunday service, ilang oras yan. Kaya kapag tayo po ay nagkukulang, nagkakamali, maminamahal dito sa pagsunod, ang ating sinisikap sa ating mga tahanan, nagpupuri tayo, nananalangin tayo, nag-aayuno tayo, to coop up, para ma-coop up po natin yung ating mga kulangan. Amen? Dahil ang ating Diyos, nating pinaglilingkuran, ay matalinong Diyos. Ang kanyang propeta, ayon sa kanyang kaisipan, ayon sa kanyang pagtuturo, ay mas matalino kaysa sa atin, kaya tinuturuan tayo ng tama. Hindi natin matarok ang karunungan ng Diyos. Ito ang karunungan ng ating mahal na Panginoon. Bakit tularan mo ang mga gumagawa ng hindi tama? Tularan natin yung ginagawa ay tama. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kita mo, nagwiwindang-windang na yung kanyang buhay spiritual. Tularan pa rin natin. Kung pwede nga, pakitapik na. Kapwa mo manggagawa, kapwa mo mangawit, kapwa mo mananampalataya, pakisabi na, kapatid, mukhang gigiwang-giwang na tayo. Kailangan na yata natin yung sinasabi ng ating ordained preacher. Pumunta na tayo sa pastoral at mag-join na tayo ng pagpupuri, mag-join na tayo ng pananalangin, mag-join na tayo ng pag-aayuno para marirevive tayo. Amen? Amen? Napakahalaga nito, maminamahal. Hindi ito biro. Amen? Amen? The lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life. Ayaw na natin magpasita. Galit na tayo sa ating ordained preachers. Galit na tayo sa kanyang mga helps. Ating mga beloved elders. Galit na tayo dahil yung ating mga kahinaan palaging talagang binubungkal. Lagi tayong pinagsasabihan. Di natin alam na kaya pala binubungkal yan dahil gusto ng ating mahal na Panginoon, dahil anytime hindi papuputok ang Third World War, mag-rapture of the church na, kukunin tayong buhay. Paano kung datnan ka niyan? Nakikinig ka sa mga aral, pero hindi mo ginagawa. Maayos ang mga aral. Talagang napapakinggan mo. Lahat tayo nabibless sa mga mangangaral. Maayos ang pangangaral, pero yung maayos na pangangaral, hanggang pangangaral lang, dahil binabaliwala mo, hindi mo pinapahalagahan. Amen? Amen? Everybody shout, praise the Lord. Imbis dumalo na 3 beses sa isang linggo, inuuna pa yung kasal. Inuuna pa yung pamamasyal sa Baguio, sa Tagaytay, kung saan-saan pa, pamamasyal sa ibang bansa, o pamamasyal sa Boracay, sa Siargao. Inuuna pa. Mahalaga ang pagdalo, sabi ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, dahil ang pagdalo, maminamahal na iyong sinasadya na hindi ka dadalo, wala ng Kristong ipapako sa cross para tubusin ang iyong kasalanan. Hindi na magpapako muli ang ating mahal na Panginoon. Dahil sisitahin ka na niya dyan sa iyong pagliban. Sinasadya mong pagliban sa gawain ng mahal na Panginoon. Sinasadya mo nang gawin ang kalooban ng mahal na Panginoon. Ang impyerno ay nag-aantay na sa iyo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagbibigay, ang liwanag.
Minsan sinasabi ng ang mga kapatiran, bakit may pinapatago ba ang mahal na pastor? May pinapatago ba ang mga beloved workers, beloved elders, beloved nagpapaliwanag diyan? Sabi ng ating tagapagpaliwanag kapag nandun tayo sa malaking pagtitipon, give more than enough. Ang kinalulugdang pagbibigay ng ating mahal na Panginoon ay give more than enough. Magbigay ka ng higit sa pangailangan. Pangailangan ng iglesia, pangailangan ng mga manggagawa, pangailangan ng ating mga proyekto. Magbigay ka daw ng higit. Ang nangyari ngayon, maminamahal, totoo yung ating narinig kanina. Wala na. Ang sinabi kasi 20%, 20% lang. Pero pinaliwanag kanina ng mainam na the more you give, the more you will be blessed. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Sa pagdadala ng bunga. Sa pagdadala ng bunga, tumigil ka na. Nang hinawa ka na, napagod ka na. Lagi ako nagdadala ng bunga, pero pagdating kasi sa gawain, paraling tinataboy. Hindi natin tinataboy. Yung ating mga pangaral dito ay galing ito sa ating mahal na Panginoon. Pinagpipray po namin ito ng gusto. Buong magdamag. Isang linggo pa, iniisip na namin kung ano ang aming dadalhin na swak, maintindihan, maunawaan, at karapat-dapat na mapakinggan ng lahat ng mga mananampalataya. Ang problema, maminamahal, hindi natin tinatabihan yung ating mga bunga. Gutom na po yan. Tulad ngayon, salamat, wala si nanay. Pareho tayong gutom, walang kinakain. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gutom po yan, bunga mo, ay pakainin mo. Kung wala kang ibayad, sabihin mo kay Divine, si Divine magbayad. Bunga mo yan eh. Gusto nating mabunga yan. Hindi talaga sanayan. Salamat sa mahal na Panginoon. Kung talagang tinawag yan, kahit maghapon, magdamag pa yan, hindi mo pakainin, talagang makikinig at makikinig yan. Ang mahalaga, binahagi na natin ang salita ng Diyos. Nawala na tayo ng gana. Ay nating magpaluwap. Ay nating dalawin yung ating mga bunga. Ay yung mga nagbubunga, silang nawala, ang mga bunga ang nanatili. Dapat atin pong puntahan yung ating mga bunga. Ipaluwap natin sila. Amen? Yung hindi natin nakikita dito, atin silang puntahan sa kanilang mga tahanan. Dahil obligasyon po natin yan. We are our brothers and sisters keeper. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Remember, ang sabi ng Biblia, isang kaluluwa madala mo sa paanan ng ating mahal na Panginoon, it will cover multitude of sins. Nakapagpapatawad ng napakaraming kasalanan ang isang kaluluwang ating nailapit sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Tumanggap yan, naglingkod yan sa ating mahal na Panginoon, inaalagaan mo yan. Isang tiyak na bagay, maminamahal, ang napakarami mong kasalanan, maya-maya, araw-araw, hallelujah, pinapatawad ng ating mahal na Panginoon ng dahil sa iyong pagsusumakit na makapagdala ng kaluluwa at mai-maintain ang kaluluwang yan at kasama na nating maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Paulit-ulit, pabalik-balik lang ang ating mga rason para baga maminamahal yung ating minamahal na mga kapatid. Dahil isa sa naungkat namin sa meeting sa ating mga tumatayo sa dulang. Tulad ng aking sinabi, ang sinabi nila, doon nga sa main ang mga beloved babies nga, ang anak nga ng ating ordained preacher ay ganito, ganiri. Meron tayong palaging basihan. Meron tayong palaging tinitingnan. Mga minamahal, kung yan ang ating basihan, hindi mo maabot ang taluktok ng tagumpay. Hindi mo maabot ang ipinatakbo sa iyo na ating binasa kanina sa Hebrew chapter 12 verse 1. Tayo po ngayon ay manlalakbay. Tayo ngayon ay racer. Tumatakbo tayo, naglalakad tayo patungo sa ating kaligtasan, pangako ng ating mahal na Panginoon. Hindi tayo makarating doon kung titingin-tingin tayo sa ating kapwa. Kaya sabi ng ating dearly beloved and honorable parents in the Lord, maging anak muna kayo ng inyong pastor. Maging anak muna kayo ng inyong ordained preacher bago tayo tutulad manita sa kanila. We must have to work out our own salvation with fear and trembling. Dahil hindi ko po maliligtas ang anak ko. Hindi po maliligtas ng ating kagalang-galang na mahal na pastor ng kanilang mga anak.
Hindi po makakaligtas ang sinumang tumatayo sa pulpito ng kanilang mamahal sa buhay kung hindi ang kanilang sariling pagtatrabaho ng kanilang mga kaligtasan. Doon sila husgahan, doon sila, hallelujah, makikita ng mahal na Panginoon kung tama ang kanilang lakbayin at paglakad patungo sa pangako ng mahal na Panginoon. Hindi po pinangako dito na ang mga tumatayo, maminamahal. Kaya nga sabi ng mga mangangaral, being a member of the Jesus Miracle Crusade International Ministry is not a guarantee that you are saved. Bakit, maminamahal? Dahil kailangan nating patunayan, ipinagtrabaho natin ang ating mga kaligtasan. Kapag ikay huminto na, kapag ikay tumigil na, dahil sa katitingin mo sa anak ng pastor mo, sa katitingin mo sa anak ng ordained preacher mo, nawala ka sa paglilingkod bilang mga awit, manunugtog, halya manggagawa, mga mangangaral, nawala ka dahil sa iyong pagtingin. Sabi ng Biblia, dukitin mo yung mata mo, dukutin mo yung mata mo. Mabuti pang pumunta sa langit na walang mata, pingkaw, bali ang kamay, bali ang paa, kaysa ibulid ka lamang sa dagat-dagatang apoy. Ganun kaimportante. Bakit, maminamahal? Dahil ang tumawag sa iyo ay hindi basta-bastang Diyos. Siya ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yun ang ating binasang talata kanina, na pangalawa at pangatlo, pahiyain niya ang mga malalakas. Mga mahihina ang kanyang gagamitin to confound the wise, to confound the strong man, the strong, everything na strong, malakas, maminamahal, kaya ipakita ng mahal na Panginoon na sa kanyang kahinaan, ang kahinaan po niya para tayo mga bata, kahit nagkakamali, nagkakasala, kahit tayo maya-maya may rumpong paglabag na ginagawa, sumayaw ka sa harapan niya, humingi ka ng tawad, humagulhol ka ng iyak para mapatawad ka sa iyong kasalanan, pakikinggan ka ng ating mahal na Panginoon, patawarin ka ng ating mahal na Panginoon. Amen? Dahil ang sabi ng banal na kasulatan, maminamahal, hindi matarok ang karunungan ng Diyos. Hindi mo matarok ang kanyang karunungan, ang kanyang talagang kadakilaan, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya, itigil na po natin yung ating maling-mali na mga ginagawa dito sa loob ng iglesia. Nakikinig nga, pero hindi ginagawa ang pinakikinggan. Tumingin tayo, look, amen, look unto Jesus, listen unto His voice, amen, amen, and do what you heard. Sinabi rito, maminamahal, tumigil na tayo sa ating mga katang-isip, maminamahal, na baka mamaya iniisip natin, tayo po'y magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Pag tunog ng trumpeta, naiwan tayo. Sisihin pa natin si Kuya Buboy. Sisihin pa natin si Kuya Joben. Sisihin pa natin ang ating mga kuya, ating mga beloved elders. Amen? Dahil hindi tayo na rapture. Bakit? Ang sarap kasi ng ating upo. Palakpak tayo ng palakpak, imin tayo ng imin. Pero yung ating pinakikinggan, hindi naman natin ginagawa. Hanggang pakinig lang. Anong sinabi ng James? Santiago, chapter 1, verse 19 up to 24. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Santiago, sa kabanata ay 1, talata 19 hanggang 22. Nalalaman ninyo ito, minamahal kong mga kapatid. Ngunit magmaliksi ang bawat tao sa pakikinig, magmakupad sa pananalita, magmakupad sa pagkagalit, sapagkat ang galit ng tao ay hindi gumagawa ng katwiran ng Diyos. Kaya't ihiwalay ninyo ang lahat na karumihan at ang pag-apaw ng kasamaan at tanggapin ninyo na may kaamuan ang salitang itinanim nang makapagliligtas ng inyong mga kaluluwa. Amen. Hanggang 24. Datapwat maging tagatupad kayo ng salita at huwag tagapakinig lamang na inyong dinadaya ang inyong sarili, sapagkat kung ang sino man ay tagapakinig ng salita at hindi tagatupad, ay katulad siya ng isang tao na tinitingnan ang kanyang talagang mukha sa salamin, sapagkat minamasdan niya ang kanyang sarili at siya'y umaalis at pagdakay kanyang nalilimutan kung ano siya. Amen. Yan yung maminamahal.
gaano kahalaga ang mga talatang ito, maminamahal, ating nabasa. Ito po, minamahal, ay talagang hindi natin pwedeng pasubalian. Amen. Amen. Titingin ka raw sa salamin, nakalimutan mo ang lahat pagtalikod mo. Ikaw pala'y Kristiyano. Pagdating sa kabanalan, nawala yung kabanalan. Sabi nga ng ating mga ngaral, last Sunday lang, sinabi, datnan kayo ng inyong mga manggagawa, naka-short, nakapantalon ng mga kababaihan. Akala, hindi tayo nakikita. Sabi nga ng anak ko, pasok daw siya sa isang palinisan. Pagdating doon, nagulat siya. Isang dating mga tumatayo, kasama natin dito tumatayo, sa pulpito, maawit sa ating mahal na Panginoon, nakapantalon. See? Babae ito. Ang pantalon ay para sa mga kalalakihan. Ang mga kababaihan ay nakapalda dapat. Nakakalimutan natin. Pagtalikod natin, nakasalamin tayo, nakapalda. Pagtalikod natin, nakapantalon na. Ganun ba ang ating kaligtasan? For without peace and holiness, no man can see the Lord. Be holy, for I am holy, sabi ng ating mahal na Panginoon. Sino bang Diyos maminamahal na matutuwa sa atin? Ang ganda ng pangangaral, binabaliwala, pinakikinggan lang, hindi talaga ginagawa. Kaya sabi naman ng Panginoon, my thoughts are not your thoughts, neither my ways are your ways. Pag pinalo ka na, pinalalaanan ka na, iyak-iyak ka na. Tawag ka na sa pastoral, tawag ka na sa mga pastor, tawag ka na sa mga beloved babies, tawag ka na sa inyong ordained preacher, sa mga matanda sa iglesia, dahil pinalo ka na. Pero narinig mo, dahil sa iyong kakulitan na ginawa mo, ikaw rin ay pinarusahan. Ayaw natin. Dapat maminamahal. Sabi ko nga kanina, tama na, itigil na. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang sabi rito, do not be a forgetful hearer. Lagi mo na lang kinakalimutan yung iyong mga magandang pangangaral na napakinggan. Sabi rito, be a doer of His word. What we hear, we listen. What we see, we will look. You look unto it. Kung iyo pong talagang nakita, kung tama ba talaga ang kanyang ginagawa, ayos ba talaga ang ginagawa, sabi rito, whatever we hear, whatever we see, we will do immediately. Gagawin kaagad natin ang nararapat bago tayo mahuli, baga tutunog na ang trumpeta, madatnan ka na sa iyong kalagayan ngayon. Baka sabihin mo, sisihin mo pa ang iyong ordained preacher. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Paano? Sabi nga, maminamahal ng banal na kasulatan. Lahat tayo ay pinangangaralan. Pero hindi natin na isinasa puso, pinakikinggan nga natin, hindi natin ginagawa yung ating pinakikinggan dahil nagkulang tayo ng pagtitiwala, nagkulang tayo ng paniniwala, nagkulang tayo ng pananampalataya sa ating mahal na Panginoon. Yun ang palaging problema. Sang-ayon kayo, umuoo tayo, pumapalakpak tayo. Pero sabi nga rito pagtingin mo, nakapalda ka, pagtalikod mo, nakapantalo na. So anong ibig sabihin doon? Maliwanag ang sinabi ng banal na kasulatan, minamahal. Pakibasa po. Linawin natin. Hebrew chapter 4, verse 1 and 2. Praise the Lord. Lapit na tayo magtapos. Last 2 verses. Dito po sa aklat po ng Hebreo, sa kabanata ay 4, sa talatay 1 hanggang 2, ito po ang nakasulat. Mga takot nga tayo, yamang may iniwang pangako ng pagpasok sa kanyang kapahingahan. Baka sakaling sino man sa inyo ay maging tulad sa di nakaabot niyaon. Sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila. Ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan
dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakaririnig. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakikinig tayo. Umuoo tayo. Pumapalakpak tayo. Pero pag talikod natin, nakalimutan natin yung ating pinapalakpakan, yung ating pinakinggan. Paano? Dahil po, beloved OP, malakas ang hatak sa labas. Pag nakita namin yung aming mga dating mga kasama, tuwang-tuwa sila, maligaya sila. Nasusukat ba doon sa nakikita mo sa inyong barkada, sa labas, ang iyong pagiging Kristiyano? Kristiyano ka lang sa loob ng iglesia, paglabas mo hindi na. Sayang yung napapakinggan. Sayang yung ating mga pangangaral. Kaya lagi kong sinasabi, ano pang ating natatandaan? Tumatanda na po tayong lahat. Wala pong bumabata dito. Sinong bumabata dito? Taas ang kamay. Walang bumabata. Lahat tumatanda. Pero ano ang ating tinatandaan? Wala. Bakit? Dahil maliwanag ang salita ng Diyos na ipinapangaral, binabaliwala. Pinakikinggan lang, labas sa kaliwa. Pag pumasok sa kanan. Pag pumasok sa kaliwa, labas sa kanan. Ganun ang nangyari sa atin. Paulit-ulit lang. Kaya kapag na-review, tingnan niyo po, kahit ipakita pa ninyo yung aming pong mga napag-aaralan, napag-uusapan. Ayan ha, ay dito na po sa dulang yan. Paulit-ulit lang, nagririgo dun sa problema. Ganon din dito sa iglesia. Ganon din sa mananampalataya. Kaya nga itong pangungusap na ito, maminamahal, para iyong alamin na ang Diyos mong pinaglilingkuran ay Diyos ng mga Diyos, Hari ng mga hari, mataas sa iyo, mataas sa pag-iisip mo. Tinawag ka rito ng ating mahal na Panginoon sa isang layunin para magamit niya sa kanyang kapurihan para maraming mailapit na mga kaluluwa sa kanyang banal na paanan. Pero hindi natin ito gampanan, hindi natin ito gagawin. Useless yung ating napag-aaralan. Useless yung ating napapakinggan. Ang sabi natin kagalanggang na pastor, bibili ako ng kaluluwa kahit 1,000,000, isang kaluluwa para lang siya maligtas. Ganon kaimportante ang kaligtasan. Ang tanong, kailan ka magpahalaga kung ganon kaimportante? Alalahanin mo, alalahanin natin, matalinong Diyos, pinakamatalinong nilalang, wala pang makatarok. Above all, ang kapangyarihan, katalinuhan, brilliance ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya walang makakahigit sa Kanya. Kung hindi ka pa natitinag sa pangungusap na ito, balikan mo uli ang pag-aaral na ito. Habang nakapost pa ito sa YouTube, sa Facebook, para maunawaan mo ano ang essence, anong gusto ng mahal na Panginoon sa iyo. Isipin mo, gaano kalayo ang langit at ang lupa. Ganon kalayo ang pag-iisip ng Diyos at pag-iisip mo. Huling talata, dito po sa unang Pedro 2:1-3. Kindly, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro, sa kabanata po ay 2, talata po ay 1-3. 1-3. Kaya't sa paghihiwalay ng lahat na kasamaan at lahat ng pagdaraya at pagpapaimbabaw at mga pananaghili at ng lahat ng panglalait, gaya ng mga sanggol na bagong panganak, ay nasain ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas, kung inyong napagkilala na ang Panginoon ay mapagbiyaya. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Wherefore, laying aside all malice, and all guile, and hypocrisies, and envies, and all evil speakings, and as newborn babes, desire the sincere milk of the word, that ye may grow thereby. If so be ye have tested that the Lord is gracious. Simple lang ang pangungusap na malapayon sa hapong ito. Isipin mong hindi ka mataas at hindi ka higit sa Diyos. Ang Diyos ay matalino.
at ikaw ay mangmang. Isipin mo kung ano ang mangmang at isipin mo ang matalino. Walang ibang pinakamatalino kundi ang Diyos. Tayo po'y mangmang lamang sa kanyang harapan. Ngunit ngayon, kung ikay maging masunurin, ikaw ay magiging matalino na rin. Kagaya ka ng Diyos na tumatawag sa iyo. Kagaya ka ng ating mahal na Panginoon. He's more wise and brilliant above all. Siyang pinakamatalino. Alam niya. Kaya maminamahal, napakasimple lang ng ibig ng ating malapay sa hapong ito. Huwag mong dayain ang iyong sarili. Huwag nating dayain ang ating sarili. Kung ano ang nararapat nating gawin, gawin na natin. Huwag nating ipagbubukas. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang araw ng kaligtasan. Ngayon ang araw ng pagliligtas na malapay noon. Kung iniibig mong iyong kaligtasan, makinig ka sa aral na ito at gawin mo na para pasaganain ka ng ating malapay. Tayo po'y umawit. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, lilinisan aking kasalanan. Ang puso mo'y inising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. We can never surpass the wisdom of God. Kailan ba hindi natin mahigitan
kaalaman at katalinuhan ng Diyos. Kaya nga sabi ng Biblia, we must always be subjected unto God's power. Magpasailalim tayo parati sa kalooban ng Diyos. Walang nakakaalam ng ating hinarap. Kainat na ng ating buhay, walang nakakaalam. Tanging Diyos lamang. God promised us a happy life. Pinangakuan tayo ng masayang araw na darating. Pero ano mangyayari kapag ikaw ay humiwalay sa kalooban ng Diyos? Yan ang rason kung bakit may tumarating ng mga pagsubok sa buhay. Nawawala tayo sa kalooban ng Diyos. Pero kung tayo magpapasakop sa Diyos, sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya, siguradong magtatagumpay tayo. God's word today is touching the heart of everyone. Hinihipo ng Diyos ang bawat puso ng kanyang mga anak. The days to come is promised, but you have to follow the words of God. Kung tayo magpapakumbaba, mga minamahal, magpapasakop sa kalooban ng Diyos, hindi ka mapapariwara. Kung tayo parating susunod sa kalooban ng Diyos, lumuhod ka man pero nararamdaman mo ang gabay ng Diyos. Takot ay mawawala. Panganib sa bawat lalakbayan, nililinis ng Diyos bago ka palang dumating doon. Sapagkat yan ay pangako ng Diyos. Pero kung tayo lalayo sa kanyang banal na kalooban, matakot ka. Minsan na ba nating awitan ng Diyos? Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ang langit at minsan ang pamaminama kapag Jesus kapiling ka, sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay inadarama kapag Jesus kapiling ka. Let us pray. Heavenly Father, maraming salamat sa iyo mga salita. Nalaman kong kahalagahan ng pagpapasakop sa iyo. Hindi lang dapat ako nakikinig, kundi ginaganap ang bawat napapakinggang mga salita mo. At ito magbibigay sa akin ng magandang bukas. Humihingi kami ng kapatawaran. Sa mo kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming mga pagkakamali, mga pagkakasala. Sa pandalangin ng aming ginagamit, minamalabang lista with Estrada Almeida, ay mga minaman naman manggagawa. Mahapag ka sa amin, mga mahinang, mga anak mo. Sidlan mo kami ng kalakasan. Mapagtagumpayan namin lahat ng kahinaan ng aming buhay. Makasunod kami sa iyong banal na kalooban hanggang sa iyong pagbabalik upang kami makasama mo dyan sa kalingitan ng iyong pinangako. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa ating bumami naman ng mga bisita, maging kayo'y narito sa ground o kayo'y nanonood lang sa aming pong webcast telecast. Kayo aming inanyayahan, tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Merong apat na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay pananampalataya. Kinakailangan manampalataya sa isang Diyos na nagmamahal sa iyo. God loved us
Even the time, the moment that we still commit sin, God is already loving us. Yan ang dahilan kung bakit binigyan ka ng pagkakataon makilala mo siya. Mapakinggan mo siya sa araw na ito. Kinakailangan manampalataya ka sa isang Diyos, walang iba, kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Siya ang Diyos na nagkatawang tao. Pangalawa ay pagsisisi. Kinakailangan magsisi. Lahat ng tayo nagkasala. Walang taong walang kasalanan, mga minamahal. Pero kung tayo magsisisi, hindi sa tao, kundi sa Diyos mismo. Buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Naririnig ka sa bawat panalangin na iyong ginagawa. Even your thoughts, sa isip mo lamang, alam ng Diyos kung ano ang nais mong iparating sa Kanya. At ang pangatlo ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Ang bautismo sa tubig, mga minamahal, kinakailangan ganapin mo yan. Sabi ng Acts 2:38, kinakailangan gawin natin ito. Mambautismuhan tayo sa pangalan ni Jesus upang mapatawad tayo sa ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ang kaloob na yan ay ang kagalingan, ang pagbabago sa masamang pag-uugali, ang kalayaan sa kahirapan, kalutasan ng problema at marami pang iba na siyang dinanas ng bawat isa sa amin na nauna sa inyo. At ang pang-apat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Habang nagpupuri, nararamdaman mo ang pagluha, ang pag-iyak, yan ay hindi iyak ng kalungkutan. Ang ilang lumalaking katawan, grabing pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Huwag mong pipigilan yan, kapatid, sapagkat yan ay bautismo sa Espiritu Santo. Magpatuloy ka at magpatuloy, hindi lamang ganito at sa araw na ito lang ang iyong paglilingkod. Simula nawa ito, mga minamahal, at hanggang sa pagbabalik ng Diyos, makasama namin kayo na maglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Sa oras na ito, tanggapin mo ang mahal na Panginoon. Itas mo ang iyong mga kamay, ipikit ang iyong mga mata. Samahan natin sila, mga minamahal na kapatid. Lahat ng aking sasabihin, aming mga minamahal na mga bisita, sumunod kayo. Sabihin nyo rin. Sabihin nyo, mahal na Panginoong Hesus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa umagang ito. Mahal na Panginoon, ako'y nagkasala mula nung ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita, aking tagapagligtas. Humihingi ikaw ng kapatawaran sa lahat ang aking nagawa. Gawin mo kong tunay na Kristiyano sa isip, salita at katotohanan. Isulat ang aking pangalan sa aklat ng buhay diyan sa kalangitan. Sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aking samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon, narito yung mga anak, tumanggap sa iyo, mahal na Panginoon, anuman dahilan ng kanilang paglapit, tugunin mo sa may malagang paraanan, walang bagay na nalilingid sa iyo, walang bagay na mahirap sa iyo, mahal na Panginoon, lahat ng bagay ay kaya mong gawin. Sa oras na ito'y dinadalangin namin, mahal na Panginoon, sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista Estrada Almeida, ay mo maminaman na magagawa, patawarin mo sila sa kanilang mga nagawang pagkakasala, muna sila magkaisip hanggang sa mga oras na ito. At gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip, salat at katotohanan. Nawa hindi na una tulito ng kanilang paglilingkod. Simula pa namang nawa tumala Panginoon. At sila aming makasama hanggang sa iyong pagbabalik. Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu ng kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, itong aming samot panalangin. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. At tayo mga minamahal, tuloy-tuloy na po mga minamahal. Pwede na po kayong dumalangin sa Diyos. Amen. Amen. Sapagkat ang sabi ng Biblia, mga minamahal, sa sino mang tumanggap sa mahal na Panginoon, pinagkaloobang karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sa oras na ito, mga minamahal, tayo natin dumalangin. Ano mang ating mga pangailangan, kung ito'y karamdaman, ipanalangin natin, mga minamahal, kaliwang parte ng ating karamdaman, ng ating kamay, at ang ating kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po'y may mga problema, dalawang kamay itaas. Kung tayo po'y may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mahal na Panginoon, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan na pinakamalapis na ito yung mga anak. Lumalapit sa iyo. Ayon sa iyong salita, kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan na palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa rason sa pandalangan ng aming ginagamit, minamahal Evangelista Estrada Almeida, ay pumaminaman na manggagaw, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia,
COVID-19, lahat ng gawa ng kaaway, I commit to cast out, cast out, cast out, cast out in Jesus' mighty name. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. Mga pagbabagay sa iglesia, mga panlulupay-pay, mga gawa ng kaaway, we commit to cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. Be healed, be healed, be healed in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen and amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Tayo natin tumayo mga minamahal at the top of our voices. Let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Ang kinina po natin na yung ating mga panalangin, mga minamahal, ay ating natanggap na. Hindi yung tatanggapin pa lang. Sapat yan ang sabi ng Biblia. Amen? Amen. Tatalon tayo 3 beses, sabay sigaw ng hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-aalinlangan. Amen. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus.